What is up, beautiful people? What is up, beautiful people of the Republic of the Philippines and all over the universe? Welcome back to my channel. I'm Junior Benz, and if you're new here to this channel, I'm actually creating tutorial video and building construction related videos. Now, kung yun yung mga hanap yung video, please feel free to consider subscribing my channel. I-tap yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload just like this video. And in this episode, meron tayong video tutorial coming up. And in this episode, meron tayong pag-uusapan or sort of tutorial coming up. So, ang ating pag-uusapan for this episode ay ano nga ba yung mga dapat nating tatandaan if ever na tayo ay yung mga compulsory ears or tayo yung mga nagbibinta at the same way ganoon na rin yung ano yung mga dapat nating tatandaan if ever na tayo yung bibili ng mga minanang property or let's specifically talk about lupa. So if ever na tayo ang bibili, ano yung mga dapat nating tatandaan? Or if ever na tayo ang magbibenta, ano yung mga dapat nating tatandaan? So as simple as that. So if you're interested to this, so kung interesado ka sa video na ito, just stick around at for sure meron kang matututunan after mong mapanood yung ating whole episode. So again, let's begin with disclaimer. Hindi po tayo attorney. Ang ating pag-uusapan po dito ay So again, let's begin with disclaimer. Some of my reference let's begin with disclaimer. Yung mga reference na ginagamit ko, ilalagay ko rin sa description box below. Para if you want to read some of the articles na ginagamit ko, well, you can access to those sites. At the same way, and ganun na rin ma-acknowledge natin yung ating mga references. So let's begin with an article. Article agad. So basahin natin yung ating pinaka-basic na article na tinutukoy dito ngayon. Unang-una, So if you remember from our previous episodes, meron tayong pinag-uusapan na law of. So if you remember sa ating previous episode, napag-usapan na natin yung ano nga ba yung So if you remember, meron tayong episode na hatian ng yaman. So actually, it's just somehow a continuation doon sa ating episode na yun. Dahil we will be talking the same scenario yung mga paano. Dahil we will be like continuing our discussion. Dahil doon ay napag-usapan natin yung hatian ng yaman, kailan natin mamamana yung mga ari-arian na yun sa ating mga parents. At the same way, and ngayon, paano naman kung meron tayong mga kapatid, isa sa compulsory ears natin na gusto na agad ibenta yung kaniyang ari-arian or yung kaniyang portion. So, yung kaniyang portion. Anyway, wala namang problema doon. So let's just remember yung mga kailangan nating tatandaan if gagawa tayo ng mga transaction ng mga ganito. Pero I encourage you, if hindi nyo pa napanood yung I encourage you na panoorin nyo yung previous episode para at least medyo makonect natin yung ating mga pinag-uusapan in this episode. Now, let's begin with an article. So, dito sa ating Article 493 ng New Civil Code of the Philippines, basahin po natin para hindi tayo magkakamali. Each co-owner shall have the full ownership of his part
Article 493, each co-owner shall have the full ownership of his part and of fruits and benefits pertaining thereto, and he may therefore alienate, assign, or mortgage it, and even substitute another person in its enjoyment, except when personal rights are involved. But the effect of alienation of the mortgage with respect to the co-owners shall be limited to the portion which may be allotted to him in the division upon the termination of the co-ownership. So dito po ay inilahad na ikaw, you can enjoy or you can do whatever you want doon sa portion na belong sa'yo or awarded or namana mo. Dito po sa article na to ay klarong inilahad na you can enjoy whatever you want doon sa portion na para lamang sa'yo. So, that is only limited for the portion that is belongs to you or pagmamay-ari mo or namana mo. Then, wala ka ng at yung magiging rights mo ay limited at yung magiging rights mo ay only exclusive doon sa portion mo at wala ka ng wala ka ng involvement doon at yung enjoyment o yung rights na yun ay only limited to the portion that is belongs or allotted to you. So ngayon, halimbawa na lang kung babalikin natin ang ating previous episode na meron tayong real life na scenario sa ganitong sitwasyon. So ngayon, ang ating first point ay tatawagan natin itong di ka pwedeng magbenta ng property na hindi sa'yo. Somehow, talagang lakas makabobo yung ating number 1. Pero kung iisipin natin, somehow, talagang mabilis nating maintindihan yung ating point number 1. Pero alam nyo ba na talagang may mga nangyayari sa ganitong sitwasyon? So, halimbawa na lang, let's take this a real life example. Meron dalawang magkakapatid. Ngayon, nakamana sila ng isang rice land, ng isang hektaryang rice land. Ang nangyayari, itong si kapatid na isa ay ito talaga yung nag-actual na that means to say, hati sila doon sa property na yon. Pero ang nangyari ay itong si kapatid na isa ay hindi talaga actually doon nakastay or doon talaga actually nagtrabaho sa rice land. Doon na mahala sa rice land. So itong isang kapatid lamang, yung talagang actually nag-interact doon sa property na yon. Ngayon, habang dumadaan ang panahon, tawagin na natin si kapatid A at si kapatid B. Si kapatid A, ito yung talagang nag-interact doon sa actual property. Itong si kapatid B, sabihin natin, wala doon or nasa abroad or whatever, si kapatid B ay wala doon. So halimbawa na, si kapatid B ay wala doon. So itong si kapatid A dahil itong buong isang hektarya ng lupa ay napagtaniman
ay napagtaniman ng palay. So yung kita nun ay si kapatid A nagbibigay generously sa kay kapatid B. So okay pa yung mga sitwasyon na yon, okay pa yung sa simula hanggang sa kalaunan, hindi alam ni kapatid B na itong si kapatid A ay nag-execute ng self-adjudication at bininta niya yung buong 1 hektaryang rice land na walang knowledge si kapatid B. Ngayon, syempre si kapatid B naghahanap na ng kanyang portion or syempre si kapatid B naghahanap na ng kita doon sa 1 hektaryang rice land. Hindi na maibigay ng kapatid A dahil bininta niya kay Mr. X. So itong si kapatid A, so ang ginawa ni kapatid B, pinuntahan niya yung lugar nila. Pinuntahan niya yung lugar nila. At doon nga na-found out niya na binintahan ni kapatid A yung kabuuang 1 hektarya ng kanilang rice land. So ano nga ba ang gagawin ni kapatid B? Legal nga ba yung ginawang execution ng self-adjudication ni kapatid A to Mr. X? Or may magagawa pa ba si kapatid B? May magagawa pa ba si kapatid B? Ngayon, so may magagawa pa ba si kapatid B? So yun nga yung ating sinabi sa ating point number 1. Hindi ka pwedeng magbenta hindi ka pwedeng magbenta ng property na hindi sa'yo. So yung ginawang self-adjudication, yung in-execute ni kapatid A na self-adjudication na siya na lamang daw yung surviving compulsory heirs ng kanilang parents para niya maibenta yung property. Legal ba yun? So, yung tanong na yun ay okay ba yun? Valid ba yun? So, meron na po tayong isang desisyon na yan. Ito yung kanyang ito yung article na yun. If you read that one, So, meron na po tayong desisyon para sa sitwasyon na ganun. Ito yung link niya. Meron na po tayong desisyon sa mga meron na po tayong desisyon sa sitwasyon na yon at ito yung link niya. At ito ang naging desisyon sa sitwasyon na yon. Yung self-adjudication executed ni kapatid A is considered as false or null or invalid dahil simply yung real situation is false. Dahil yung katotohanan ay only half of that 1 hectare belongs to kapatid A and the other half is belong to kapatid B. Ngayon yung executed self-adjudication is yung executed self-adjudication is false.
at yung affidavit at yung ap- at yung affid at yung affid at yung affidavit of self-adjudication did not affect did not have did not have the effect of vesting upon kapatid B ownership the right of the property. Applying the decision in this case, the affidavit of self-adjudication executed by kapatid A is false and did not vest upon him the decision of the whole property. Ngayon ang tanong, ma-recover pa ba ni kapatid B yung kanyang portion ng property? The answer is yes. Mag-file siya ngayon ng appropriate petition. Mag-file siya ngayon ng appropriate petition for recovery of the property and nullification of self-adjudication, including the contract of sale entered ni kapatid A at ni Mr. X. To the extent that you were deprived. So ito yung ating tatandaan. Kung tayo yung mga compulsory heirs at alam naman natin na may hati pa o may karapatan pa yung ating mga kapatid or ibang kapatid, wag nating ibenta yung hindi na para sa atin. Just stick to your portion. Just stick kung ano yung or saan yung portion, kung hanggang saan yung para sa iyo. So wag kang magbenta ng property na hindi na sa iyo. The same way sa mga buyer, dito na papasok yung ating due diligence. Kailangan nating magtanong, kailangan nating alamin kung yung binenta sa atin is tama ba, sa kanya pa ba, or whatever yung mga dapat nating i-consider. So yung ating pangalawang katanungan, kailan magiging effective yung So yung ating pangalawang katanungan, kailan nga ba magiging effective yung pagmamana ng property ng namatay ng So yung ating pangalawang katanungan, kailan nga ba magiging effective yung pagmana ng property? So by law of succession, by law of succession, kung namana natin ito sa ating mga parents, so by law of succession, kung tayo yung mga compulsory heirs, mamamana or magiging effective lang yung pagmana natin sa property kung namatay na yung parents natin. Automatically, pag namatay na yung parents mo, you have the right na ikaw yung... So automatically, pag ikaw yung compulsory heirs, matik na yan. Ikaw yung magmamana ng... Matik na yan. Ikaw yung magmamana ng property. You have the right na transfer agad sa iyo yung right over the property. So actually, yun yung sinasabi ng ating article number 777 or article 774.
as a buyer and sa ating point number 2, sa ating point number 2 as a buyer and as a seller. So sa ating point number 2 as a seller and as a buyer, tatandaan natin na kung yung compulsory heirs ay nagbebenta sa iyo, take note na magiging sa kanya lang yung karapatan kung namatay na yung mga magulang ng compulsory heirs. Baka kasi may nagbebenta na sa inyo na hindi, baka kasi may mga nagbebenta na compulsory sa inyo na hindi pa namatay yung talagang nagmamay-ari o yung parents nila, then hindi pa talaga sa kanya yung karapatan. Hindi pa talaga sa kanya yung karapatan na magdesisyon para ibenta yung property na yon. At in addition, bago tayo bumili ng isang property, make it sure na yung property na yun is nahati-hati na, or tinatawag natin itong settlement of estate. Lalong-lalo na tatandaan natin kung medyo marami yung compulsory heirs. Lalong-lalo na dapat nating i-consider kung medyo marami yung mga compulsory heirs. And lalong-lalo na tatandaan din natin kung medyo marami yung mga compulsory heirs, dahil medyo dito nagkakaroon ng mga problema. At the same way, so yung tinatawag natin na dapat mag-execute sila ng either extrajudicial settlement of estate kung sila ay nagkakasundo, magkakapatid, at nahati-hati na nila yung property na yun, so extrajudicial settlement of estate with partition, or kung dumaan pa sa judiciary proceedings, so judicial settlement of estate. So judicial settlement of estate. So yung point doon is as long as na legally na bigay na sa kanila yung mga portion nung anong dapat para sa kanila. Para wala ka nang poproblemahin. And lastly, in addition na dapat nating tatandaan, if kayo ang bibili talaga ng property, tatandaan nyo na dapat yung mga taxes, yung mga responsibility, or yung mga babayaran, dapat nabayaran na yan ni seller. Nabayaran na yan ng may-ari ng property bago mo bilhin yung property na yun, para hindi malagay sa shoulder mo yung mga responsibility na yun. Dahil hindi ka makakakuha ng certificate of authority to register sa BIR, or hindi ka makakuha ng kung ano yung mga requirements sa Register of Deeds. Kung meron pang mga kaakibat ng mga responsibility doon sa property na yun, hindi pa pala nagbabayad ng estate tax, hindi pa pala nagbabayad ng mga real estate tax. So, as a seller, we should be wiser na bago tayo bumili ng mga property, make it sure na may talagang extra due diligence tayong ginagawa para hindi tayo magkakaroon ng problema kung nasa sa atin na yung property. So for now, yun lang muna yung ating mga dapat nating tatandaan kung tayo ay bibili ng mga property, especially kung pag-uusapan natin ang lupa. Talagang ang daming mga interesado pag ganitong usapi. Talagang maraming interesado pagdating ng usaping lupa at involved na yung mga money. So I guess that's it for this episode. I hope that you learned something out from this video. And if you do, please do consider subscribing my channel. Itap mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. So I guess that's it for this vlog. Have a great day and God bless.
By the way guys, thank you very much because talagang kaunti na lang at magiging 20,000 subscribers na po tayo. Just continue to support my channel. Panoorin mo yung ating video. For sure, I hope na meron kayong natututunan every time na meron tayong mga episode na i-release. So thank you so much, and let's always be safe. And let's always be safe at continue to support each other. Patuloy po tayong magsuportahan at huwag po tayong maghilaan pababa. Thank you very much and God bless po sa ating lahat. Thank you very much and God bless po sa ating lahat.